What's up mga Dukes? Welcome sa aking channel, and our vlog for today is papagupit ako, and sana maging okay ang kalalabasan, and let's go, samahan niyo ako. Bye bye. So ayan guys, pupunta na tayo sa ating barbero. So ayan guys, si Barberong Teu. Barberong Teu, kawin ka naman dyan. Nandito tayo sa ating paggugupitan, and let's go! Tara! Gupitan na!
So welcome back to my channel. So ayan, natapos na akong gupitan and ayun, maganda naman yung kinalabasan. Meron siyang natawag nilang faded, ewan ko kung low o ano to, basta faded lang. And maraming salamat sa pag-stay, sa pag-watch nyo, and please like and subscribe, and thank you so much guys. Bye mga katuks.